Okoy po ang gagawin natin ngayon. Bali, shrimp bean sprout fritters. So, meron tayong 2 eggs beaten. More or less 1.5 cup na sliced carrots. Chicken cube. Garlic powder. Flour, 1/2 cup. 1 teaspoon na annatto powder. 1 cup na cornstarch. Ito po, bali parang 1 pound or 2 cups na toge or bean sprouts. Pero dahil frozen, kaya po medyo maliit. 1 cup water, 1/2 cup green onions, at saka po 200 grams na shrimps. Ito po, kinumbine ko na po yung 1 cup of water natin at saka yung 2 pieces na beaten eggs. Sama natin ngayon yung garlic powder. Annatto powder, flour, tsaka yung 1 cup na cornstarch. Halo po natin. Ayan, halos wala na po tayong lumps. Kailangan po walang lumps. Dadagdag ko na yung kinrush ko po yung chicken cubes natin. Haluin at i-dissolve. So, dissolve na po yung chicken cube. Hindi po to carrots, bale sweet potato po yan. At nalito na naman ng lola. So, hinalo-halo po natin. Tapos lagay natin yung green onion leaves. At saka yung ating toge. Tandaan nyo po, kaya po lantayan dahil frozen po yung ginamit natin, dahil nasa Arctic tayo. So, kung ano po yung resources na pwede, ingredients na available, yun po ang ginagamit natin. Ayan po, nahalo na. Lagyan natin ng konting paminta. Para lang pampalasa. At haluin uli. Ayan po, bali nag-init na ako ng mantika natin. Nagtitipid sa mantika, so hindi po masyadong deep fry. Siguro mga half lang po ang pag-fry natin. Kailangan po, ang tip dito mainit na mainit ang mantika. Pero dahan-dahan, pag ilalagay nyo na yung shrimp fritter, i-low nyo muna po para hindi magtatalamsik. So, ito po, bali nilagay ko na. Tapos, idadagdag nyo lang yung inyong mga shrimp on top. So, hintayin po natin mag-brown. Tsaka natin i-turn. Flip natin. Ayan. Almost ready na po i-flip. Kasi tingnan nyo, matigas na. So, i-flip ko muna. One woman army lang po tayo. So, baba ko muna ng camera at i-flip ko. Ang tip po natin, kapag matigas ng ganito, dun nyo po pwedeng i-flip. Tapos meron po kayo dapat supporting na isa pang utensil para po ma-flip nyo ng maayos at hindi siya ma-divide. Ayan na po itsura pag naka-flip na siya. Hindi po siya round na round, pero basta alam natin na masarap, ay ang importante. Pwede rin naman po na iklian nyo yung mga potato strips nyo, yung mga slices nyo. Ayan na po ang ating naluto. So, doon sa recipe, pwede po kayong gumawa ng 6 or depende po kung gaano kalaki ang bawat luto na gagawin nyo. So, pwede po maging 12 kung mas maliit dito. So, 6 po yung na pwede naming nagawa. At yung mga shrimps, dahil tigdadalawa lang nilagay ko, so pwedeng mga 100 grams na lang siguro. Manganta na po.